Guys, good morning. Papunta ko ngayon sa Medina. Kaya mayroon akong kunin doon. Sumama ko kay Alan. Mga bata, nakaalis na. Gihatod na ni Alan. Diyan na sa'yo kay La Mama. Hello. Good morning, guys. Grabe ka, dagong guys. Oh. Muulan na po meron. So tayo ng jacket guys. Kaya parang now. Hala, dumating na may guys. Murong maging siya. Ali. Kailan pa nagkakatigir? Kailan pa nagkakatigir? Ha? Kailan pa nagkakatigir? Itong mga kasama ni Alan guys, yan, nagsilong sila kay malakas ang ulan. Silang lahat, nalukong sila dito guys kay pertigid ka ulan. So mamaya na sila magsugod og trabaho pag maghunong ng ulan. Ayan, dito sila sa shop ng kapatid ni Alan. Ito ay shop sa kapatid ni Alan guys. Ko guys sa personal collection. So dito na kami. Si malot akong kauban igso ni Alan. Yan guys, dito na ako sa loob. Nagkuhan ako sa akong i-order. Ayan, nakasulod na sa basket. Ito ang i-order ko nga. Downy at saka sabon. Powder. Ito guys, na nasa counter. Ayan, gisuma na yan. Diyan si Alan nagtrabaho guys. Yan ang trabaho nila. Di pa na human. Maday lang hata na no. Dangwan tulay. Pababa punta pababa. Si Boseng. Manilang truck.
Dyan. Ang sumpay. Dito guys. Ayan. Ako ni nga tulay guys. Dangwan tulay. Manay lang trabaho. Ayan. Ito guys, ready na ang aming tanghalian. Ayan, si Alan. Saka na siya nga nagkaon nga nagsayaw. Yung kapatid niya Alan at saka yung bana na guys. Kain tayo niyong lahat guys. Mag voice over lang ko guys kay mayroong sound sa silingan. Ito, voice over na ko. Kain tayo ninyong lahat. Kain tayo Ate Mar. Kain tayo sis. Kain tayo Ma'am Pinay Beauty. Kain tayo ninyong lahat-lahat guys. Nandito kami sa Medina ngayon sa kapatid ni Alan. Dito kami nagtanghalian. Kay mayroon akong kuha nga order sa personal collection. So dito tayo sa Medina ngayon guys. Nagtanghalian tayo dito. So kain tayo ninyong lahat guys. Ayan guys, tapos namin kumain. Ayan. Pasensya na gid mo guys sa akong voice over kasi mayroon gid talagang sounds agud. Pasensyahan na niyo lang ang voice over ko nga hindi talaga ako masyadong marunong mag voice over. At dito ay malapit, ay dito ay kilid sa highway kaya maingay dito sa mga sasakyan. Ayan, tapos na kaming lahat guys. At yan, may natira pang coke. Ayan, konti na lang. Ito na guys, ang nakuha ko sa, order ko sa personal collection. Ito, 4 na daw ni, saka 8 pieces nga sabot. Ito. Yan ay giveaways. Dito kami sa shop ni El Malo. Yang banana sa kapatid ni Alan guys. Kulay na ikinatagawa ko. Kanya-kuli dahil pamaypay dahil boys. Pamaypay daw niya guys. Kameter, 59. Ay gani kinagundang ang kuwan. Ay gani kinagundang ang ulan oh. Nagkatrabaho sila. Kulay lang ko. Di kayo init guys. Ilalo yun, ano? Magkagulo to, siguro. Hindi sa kuwan. Wala kabrahanan. Sa amin, nagbuhat po sa amin. Ayan. Sa igo, gani-gani na. Nakaplas ka lang. Lagi may igo. Nakang giad ko pa ito, tag-singwin ka kasi. Batos. Lagi di mo. Baik da, no? Wala mo kasi ito. Ano din sunog? Ako tambal eh.
Kaya mo ka dun sa bunda. Ayan guys, gihikta na ni Alan. So siya nag-guide kay amo man ang gipulas kay among gi tanaw daw mo akong gibidyo. Ayan, gihikta na niya tarong guys para dili mapulas. Tarong nga gina-guide kay ikarga ba nagmotor basig mga hulog na. Ayan, di ayo ginya guide guys. Pero dili maluros kay ikarga na siya motor.